Hi guys. So, today is December 1st, which means Vlogmas Day 1. So, welcome to my Vlogmas Day 1. And if you are new here, yep, let me just tell you, girl or boy, hit that subscribe button below and don't forget to like this video. Also, let's ring that little bell, or this little bell right here. Let's ring that, okay? Para ma-notify mo if ever I'm gonna upload. And yes, most likely I will be uploading every day, each day until 25th. Yeah, sa mga wala kabalo guys, no, ang Vlogmas is like vlog na countdown till December. So 24 siya kabuok. Okay. Eventually countdown man siya, diba? So anyway, my first kanidi ay no vlog kay murag story time lang sa takaron. Sa nahitabo sa ako today, December 1. So actually, yes, humana nakauli na ko gikan sa akong activities. So na ako diri sa balay and yeah. So karon magkuan na lang ta, mag rewind na lang tano sa mga nahitabo sa ako today. I got to meet with two groups of friends. First is batchmates na ako sa Regional Science. Hello. Hi. Welcome to Whatever! Wala naman akong magawa. Once I was 7 years old, I was so scared to face my is nag-meet ko with Lehitimo, kung ano sila kanang local band here sa CDO. Nagtukar sila sa Subamos, and then usually kuan yun ko support ko every Friday sa ilaha, tukar sila sa Subamos. So what I did was nag-support ko sa ilaha ganina. In your eyes, oh no, we're gonna dance again. You're guilty people, got no So yeah, dili na kayo daghan ang nahitabo sa ako today, diba? Kaya like, hello! Hello! Gamay rin activities. That's why karon ako ipakita sa inyo ang gi-vlog na ko.
Pakita na ko, ako gi-vlog last science camp sa Regional Science. Though it didn't happen today, it still happened. So... Ala, uy, asa man ko, uy! Nahulot ko kang Dave, dugay kayo. Char lang na ako sa gusa karon and gawin ko kang Dave. Because matumi sa RS kay Science Camp and Science Camp because, yeah! Alumni, let's go, go, go! While we're waiting for Dave, here's a time-lapse. Yeah. Magic na! Okay, tara! Yes, magic! Oo, na namin sa sikat. Lang, ayan. Hi, kuya! Ala, kaya, sorry kayo. So, okay, going namin, no? Okay! Let's go this! Let's go this! Ano, may dami! Oh my... Car lang! Happy naman ang Munchkin. Happy naman ay! Christine! Alam mo to? Sige, tagsakay sa jeep, pero dili ka pamansin sa akin. Ay, wala! Huwag ko pamansin. Busy sa school. Hi! Sa jeep nga, busy sa school? Ako manghod? Jab! Nainangita sa ima! Kamusta na yung Saika? So, kamusta na yung Saika? Yung saba kayo! Katulad na lang! Gusto dito ko! Hi guys! Hey! Lagi ko tayo na naka-helmet. Yato din niya ang camera na niya, wala na ko memory card. So, I have Munchkin's camera, kay gikan ko Manila. Ako gibalik siya. And then? Ako keto nga tabang, thank you so much kayo. Buwang sa gikan no, ang memory card nimo. No, asa ibutang ang video no. No. So mo ato na si Rigel. Gotta go guys. Sige, bye! Bye! Let's now officially start our soda. To start off, let's start with League number 1. Let's all give them a big round of applause.
So, ang na po karon is nag-MC ko? Ano? Pwede dyan na? Okay na ka nag-take over ko sa kwan. Okay na kayo. Bibo na bibo noon. Hindi nga minimukay na kayo. Nakakabangan siya. Sige, no, sayawin. Si Kayla. Hello po guys, akong vlog. Request! So, mo ni ang first and only room nga kung may visit karon no. Kaya we have to go. Yes. Oh my God. Oh, hello. Hi. Back ganun. Nasaan pagbaklay. Ayan. Cheer mo. Doon ako, cheer. Bye. Bye, sir. Bye-bye. Ito na sila. Bye. Bye, sir. Hi. Okay, so maula ta siya, no? Wala ko naka-outro because nalobat na ako. And I hope you enjoyed this video. Please don't forget to like, to subscribe, and yeah, that bell notification something para ma-notify mo if ever na ako'y bagong nga-upload. And yes, that is it for today. This is Julian Monique, your tiny bomb. Bye!